ika-18 ng Setyembre, Biyernes, sa ika-24 na linggo ng karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Naglibot si Jesus sa bawat lungsod at bayan na nangangaral at ibinabalita ang kaharian ng Diyos. Kasama niya ang 12 at ilang mga babae na pinagaling sa masasamang espiritu at mga karamdaman. Si Maria na tinaguriang Magdalena, nanilisan ng 7 demonyo. Si Juana na asawa ni Cusa, nakatiwala ni Herodes. At si Susana at iba pang naglilingkod sa kanila mula sa kanilang kaya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Kasama niya ang 12 at ilang mga babae na pinagaling sa masasamang espiritu at mga karamdaman. Sa daigdig ng Ebanghelyo noong panahon ni Jesus, ang mga babae ay tinuturing na mas mababang uri kung ikukumpara sa mga kalalakihan. Kahit sa buhay pagsamba at maging sa loob ng templo, may sadyang lugar na nakalaan para sa mga bata at kababaihan na mas malayo sa dambana. Mas higit ang karapatang ibinibigay ng lipunan sa mga kalalakihan. Ang hindi pantay na pagtingin sa mga tao, bunga ng kanyang kasarian at katayuan sa buhay, ay isang bagay na hindi sinasang-ayunan ni Jesus. Inilalarawan ito sa ating ebanghelyo sa araw na ito, kung saan maliban sa 12 alagad at iba pang mga lalaking tagasunod, kasama rin ni Jesus ang ilang kababaihang naglilingkod sa kanya at sa kanyang mga kasama. Ito ang iglesia na pinapangarap ng Diyos para sa atin, kung saan lahat ay maaaring bigyan ng lugar o tungkulin sa paglilingkod. Tayo na mismo ang makapagpapatunay na maraming nagagawa ang mga babae na hindi nagagawa ng mga lalaki. Bukod pa rito, may mga pagkakataon pa nga na nahihigatan ng ilang kababaihan ang nagagawa ng isang lalaki sa isang komunidad. Ang karapatang sumunod at maglingkod sa Diyos ay para sa lahat, maging lalaki, babae o bata man. Pagsasagawa. Sinasabi nga sa isang uwitin, tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa, tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Ang bukasyon sa pagiging lingkod ng Diyos ay walang pinipili at bukas para sa lahat.